Ayan, mapagpalang tanghali sa ating lahat mga katropa. Ay, may nadadaanan naman ng ng airplane. Tarang isang buwan na lang mga katropa, makakasakay ulit ako ng airplane. Yun, Balik na tayo ng Pilipinas. So, naririnig ko na yung ano ng eroplano mga Tawag katrops. ng eroplano. Oh, tawag ng eroplano. Wala na, pauwi na tayo mga katropa sa ating bayan. Ayan mga katropa, maglalamba tayo. Kasama natin si Tunjing. Ayun, no? Magandang Dito pa rin tayo mga katropa sa ano natin, sa lagi nating mga pinaglalambatan. Tara, simulan natin katropa ang paglalambat. Let's go. At ayun na nga, susundan natin si katropa. Dahil si katropa ang may alam kung saan di umano nagkukumpulan ang mga tilapia. Kaya wala tayong ibang gagawin kundi sumunod lamang sa kanyang yapak. Akala ko ba ito yung mga yun, damo pala. Yung mga itim na yun, damo pala. Namamahayan ng ulan yan, Dalag. mga karpa. Ah. Ingat lang tayo dahil madulas ang bato. Mga mabatayan natin. Nandito yung bagsahe. May namimingwit dun sa dulo. Mga tiyempuan mo lang talaga, isang hagis lang yan. Sige. Malalim ah. Uy, palalim ng palalim. Okay. Binanata na nga. Kala ko nabit. Oh, ayun na nga. Ayun na nga. Hindi umabot. Ba't parang nasa loob ng lambat? Sana, mahuli. Ang laki nun. Paano mo nalaman na may karpa dun? Ay na, ang dami. Meron daw mo? Ang dami oh. Oh, nasa loob. Nasa loob nga. Ang lalim pala dito. Ay, malalim pala dito kaya pala. Nasa loob nga. Oh. Karpa ba yun? Ang mabasayan ang dulo tayo sa kabila. Sana. Ang laki oh. Kita ko na yung buntot. Tilapia. Oh, dahan-dahan lang. Katropa. Sana nandito pa lahat. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang yung pag ano mo. Sundan mo kaya. Ha? Magpababa ka din habang hinihila mo. Hindi rin makakawala kayo. Ang init ng tubig dito. Sa kabila malamig, sa kabila mainit. Ang dami, lalaki. Ay no? Uy! Ang dami. Grabe! Ang lalaki. Sayang yun. Hindi naabutan yung dilaw. Sundan natin si katropa sa Gedli. Dami. Ano yan? Oo. Malabo kasi yung tubig gawa ng ano sa ulan. Yan. Uy. Yun. Yan. Yan natin sa ating may wakang lagayan. Lalaki. Sayang hindi mo naabutan. Kaya Kinulang ng ano, lapit. malalim kasi, hindi ko masyadong may hagis ng masyado kapag malalim. Hindi ako sanay sa gano'n. Hindi makabuhilo. Kailangan hanggang tuhod lang eh. Kapag lang pagbiwang na, wala na. Hindi na may bato. Pero yung mga talagang ano, magagaling mo, sikapin nyo. Sikapin nyo. Oo. Kahit hanggang bewang. Kaya, ang biwang. Hindi tayo. Dito lang kasi ako natuto talaga sa Taiwan. Magganito mga katropa. Dito Ako lang. din. First time ko nga yung kasama ka namin dun eh.
Magagis. Oh, yung hindi pa ako nag-vlog dati. Hmm. May isda kami pero kurente yung gamit namin dati. Tsaka yung panty. Hmm. Ito hindi pa ako Pilipinas bingwit lang ang alam ko eh. Walang ganito, bingwit, tapos yung lambat yun. Lambat na yung panty. Yun. Nagagano. Okay, yung pain yung dito tawag sa amin yung meron ding ano yung tawag doon, taga. Oo, yung taga. Tapos papainan mo ng uod tapos ihagis mo. Oh. Tapos hintayin mo siyang ano, hilain ng isda. Oh. Ganun. Ganun Tapos lang. Ano lang. saka nyo hahabulin. Oh, hindi, saka mo hihilain. Oh. Parang pamitin trap din, pero babantayan mo. Babantayan mo lang. Kung lulubog, hindi ganun. Dito tilapia, dito sila. Kaya nga. Oh? Ano? Sa gilid lang. Kasi maliliit yung nandito, nasa gitna yung malalaki. Dami rin pala, ano? Dami rin. Ay. Ito, maliit na. Paano natin, balik natin ito sa ilog. Palitan natin ng malaki yan. Ito kayang gitnang to, katropa. Ano Alin? kaya? Dito ko naghagis eh. Oo. Bumaba sila dyan, siguro. Buka natin. Andiyan lang sila. Malit. Meow, meow. Wayaw, wayaw, Hinahabol wayaw, yan, wayaw. no? Ha? May nahabol yan kung hindi yan ambulansya. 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 Dapat kapon pa nila sinugod, sabi ni Kuya Rel, no? Ang alin? Yung sakay ng ambulansya. Ay. Ayun. Ayun, mahagis pa tayo mga katrops. Isang pa natin yan. Ayun, Isang hagis na lang tayo mga katrops. sundan lang natin si katropa. Uuwi na tayo. Ayun, dyan. Kabila, pero mga karami din sa dulo. Pinag-isa mo na dyan eh. Sige, nga. Ang palutong na. Ayan. Nga. Oh, sakto, bumaba yan dyan. Ano? Bukang-buka pa, diamond pa. Oh! Ano yan? Karpangus! Karo. Ano? Ayun na nga. May nararamdaman na ako. Ayun! Ano yan? Ang laki. Kitang. Oh, bato yun ah. Tug. Gagawin. Mata. Ayun oh, ang laki na. Asa na yun? Yung pati, mamuti kanina. Ayun na nga, hinakot na nga ni katropa. Meron pa dito. Tumay pa ako. Nabot ko yata. Ayun na nga. Ma-predict na nga ni katropa. Tuuli kayo ngayon. Nandito ako sa kabila. Ayun, dami. Ayun! Napakan ko. Dami. Di bali nang walang karpa. Ayun, ang laki Uy, nun. Karpa nga. karpa nga. Speaking of karpa. Ala! Karpa na yun. Mas madami to. Ang laki karpa niya, oh. Oh, yun oh. Aray. Yun na nga yung karpa. Ayun na nga, speaking of karpa. Dalawa. Ay, dalawa. Isa. Ang dami. May karpa. Hindi pa buntis. Oh, hindi. Ay, buntis. Buntis. Yun oh. Hirap na hirap si katropa. Dahan-dahan katropa, may bato. Dahan-dahan may bato. Buntis na naman yung karpo. Kailangan natin pakawalan kasi kapag kabuntis mga katropa. Para din sa future. Karpa oh. Kalari tayo ng karpa. Kanina karpangos. Parang ngayon naman katunay na karpa. Ayun, ito na yung purong karpa. Bangka, karpa. Mula dun, yung nilakad namin ni Kuya Rel hanggang doon. Layo. Sa atin. Simula saan? Yung doon pa. Di ba tayo, lumiliko na tayong pag ganon? Oo. Doon pa sa bandaron. Malayo pa. Malayo pa. Tinulak ko pa si Kuya Rel ng ano,
Papa ako yung Yung e-bike niya. oh, nung nalubat yung ano, Yung e-bike niya. e-bike, nung nalubat yung e-bike ko, Sino yung unang nalubat? siya. Siya. Oh. Tinulak ko yung Tapos sumunod ikaw. siyempre mabigat yung tinutulak ng bike ko, yung nakasakay ako tapos tinutulak ko yung bike niyang mabigat. Oh. Nalubat din. Tulak kami dalawa. Sino talaga tinatawag na ano? Swerte. Buti na lang kamo kahit na papaano ano, yung bike kaya pang umabante. Pero kapag sinakyan mo, hindi na niya kaya. Oo. Mababa na yung voltahe niya. Buntis yung karpa. Oh. Ito na nga. Buntis Ito na ba? mga katrops, oh. Buntis nga. Saan ba? Ay, may bato. Tanggalin muna natin tong Darna. Bato. Ding bato. Yun. Darn na. Dami Nga ko. nga. Layo pa ng bato. Ano ba? Basag ang tanga. Darna. Nga nga. Yan na. At ito na nga. Yan. Ito na. Laki nitong karpa sana mga katropa. Oh. Kaso buntis. Grabe naman karpa to. Buntis nga lang. Ayan mga katropa, papakawalan natin tong muli nating karpa kasi alam Buntis. nyo na, buntit. Sarap sana to, kaya lang Karpang buntit. alam nyo naman kami, kapag mga medyo ganito ay nagdadalawang isip kami. Yan, sige, mayo ka't magpakarami. Saka na lang kami babalik pag ano, hindi ka na buntis. Huwag ka na lang ulit lalandi. Pigil-pigilan mo kasi yung sarili mo. Tinuruan. Lagi na lang tayo nakakakuha ng karpa, puro buntis eh. Pero buntis nga. Meron naman yung ano, nakadala kami ni Kaping nyo. Dati. Ang dami. Dami, isang hagis ata, 5 ata. Puro karpa. Oo, puro karpa. Nakakuha kami na ano? Dito? Doon sa kabila. Nakakuha kami ng 3 ata yun na hindi buntis. Niluto namin. Pinirito muna namin bago namin yun. Skabitsi. Parang ganun. Sarap yung sarsado. Sarsadong karpa. Pirito muna. Sabay ganun. Lagyan mong kamatis. Sulit naman talaga. Talagang solved naman talaga. Masarap pala yun. Ganun ang luto. Pipirtuhin muna bago mo iluluto na. Maliliit to. Yung iba maliliit. Pakawalan lang. Ito pwede na to. Maliit din na. Ano? Pwede na yan. Pwede na. Walang malalaki. Kung may malalaki, iwan natin yan. Yung masarap pang paksiw. Kahit pang ano, Prito. sigang. Sige. So, asiman lang, ganito kalalaki. Ganito. Pag yung sobrang laki naman ano, tawag nito, minsan matabang na. Pag malalaki naman, masarap ihaw. Ihaw. Tapos ano, sausawan mo kamatis. Saka yung ano, yung baguan tawag na. Alamang. Alamang, sarap. No? Sulit mga katropa, oh. Masipag ka lang talaga sa ilog, may ulam ka na mga katrops. Konting tiis lang. Hindi ka mawawalan ng ulam. Makakauwi na din kami ni Tonying. Gawa ng Alas 12 na siguro to. Ay, oo. Mga ganitong oras, alas 12 na. Tanghali. Sulit ano. Sulit naman talaga ang tilapia. Sulit ang tilapi. Kaso nga lang, maraming maliliit. Dahil maliliit nga lang. Pero okay Siguro lang. kung hindi ako sumasama ano, kung hindi ako na sama sa inyong mangisda. Baka nandun lang ako, naka-burnyong na sa buhay doon sa bahay. Tunga ka lagi. Oo. Wala kang magawa no. Siyempre pag, ano din, pag nandun ka, hindi ka na makakapag-garden maghapon. Mag-garden ka lang umaga. Umaga hapon lang. Siyempre, Tsaka pag- hapon lang, pag mainit. Ganun ako dati nung wala pa akong bike. Oh. Pag gising na umaga, nagkakape ako, nandun ako sa garden. Nagbubunot ng damo, Tapos, nagtatanggal ng tuyong dahon. O pag mainit na, o kaya minsan nagkakape ako, nagpapamusic doon lang sa upo lang doon sa garden. Pag mainit na, pasok sa kwarto. buti nga sa iyo, inyo, aircon eh. Hindi naman nagamit, hindi ko ginagamit yung aircon. Ay, hindi yung ginagamit. Kasi, May malamig pa. hindi, tawag dito yung May bayad. may bayad, ikaw magbabayad.
Eh, si Kuya Rel minsan ginagamit niya. Si Kuya Rel nga, nagbabayad 600 isang Sa buwan. isang buwan. Mahal din ano. Lalo kapag taglamig ginagawa niyang heater. Oo. Ah, pwede rin heater. Oo, pwedeng heater. Malupit na. Nung kami ni Kuya dyan dati, nung kasama ko si Kuya dyan sa kwarto, ginagamit namin yon. Oo. Laki mga katropa. Laki. Pero nung wala na si Kuya dyan, hindi ko na din ginagamit eh. Mag-isa ko magbabayad, 600. Mahal no? Isang linggong allowance ko na yun eh. Oo. Kaya bumili ako ng comforter dun sa sa night market, 300 lang. Ilang buwan ko nang ginagamit. Mura. Pag malamig, yun ang gagawin din, comforter na lang. Huwag ng aircon. Mura ka lang talaga doon no? Kasi bili namin sa comforter namin 500. 300 sa night market. Yun nga lang, ang hirap labahan, ang bigat. Oo. Doon din kami bumili sa night market. Timingan mo siguro yung ano. Timingan mo yung Mura. mura. Night market, ang kadaming bilihin sa night market, pera lang ang kulang. No? Pero lang talagang kulang. Worry station yung dito, no? Oh. Yung hinihinto ng train na yan. Worry yan. Kasi dito lang kami lumiko eh, di ba? Oh. Pagkatapos ng tulay, mayroong Oh, gagawin yan. na, ano. Diyan naman talaga likuan. Doon kami pumasok, tapos malapit na doon yung Worry na pinunta. Shinwori pala. Oh. Malapit doon. Pero nung pauwi na kami, doon kami nadali. Saan? Malayo. So, kasi iba yung dinaanan ng ano. Sabi ko kay Ariel, ayoko na magbike ulit. Chat ng chat yung tita ko, nakauwi na ba kayo? Sabi, hindi pa, nalobat kami, naligaw-ligaw kami. Chat ng chat, di din tumigil hanggat di kami nakauwi. Oo. Sabi ko kay tita ko, pag pupunta ako dyan, magkukommute na ako. Huwag na sa Taichung na lang kayo magkita ko gano'n. Hindi siya, malayo yung station sa kanila. Hindi, magbabas. Yun. Tapos yun, ay mga katrops. Pag taxi yata, Magkano? nasa 150 yata yung bayo. 150. Oo, malayo din. Oh, yan mga katropa, ito na yung ating huli. Kat, Yan. ilang kilo yan? Ano siguro to? 15. Wala. Pagka 5-7, mga 7 kilo. Eh mga katropa, marami pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta.